karamihan nangangarap magpag-aral dahil makapagpatayo ng bahay. Ayun po, panibagong vlog. At dito kami ni Kuya Jewel sa baba. Magli-layout si Paggatyo para sa CR. Bali walang perno. Try namin ni Kuya Jewel yung pala. Sorry. Kunin mo. Wala posisyon. Abangan kong kulur, di ako nakukulungan. Gankin ako sa akin. Lagi siya, naglulog pa. Marano sana ang kahapon. Yun ko. Medyo nagkukuha sa Sakila. Pero meron kang pang tulo, ang gana ko. Puro limado tulo. Wala, sumigil ang darwang jado. Wala, darwang limado. Darwang jado. Limang limado. Pinipilihan daw ako sa lista. Hey, Amoy, good morning. Morning. Sana all blooming. Hindi pa rin nawawala ang ubo. Hindi wala ubo. Ayla! Alam na ang gamot dyan. Surupin. Tol. Oo. Surupin. Hindi ka nag-iisa. Ako lagi magkakapakiramdam ko eh. Ngayon kung sa akin, hindi na maalis eh. Patagalan na lang. Ay, dito ka. Nakalabas na yung Dito ka! Hindi yun. aking ko. Ayun, gusto naman. Kasi ate Budang. Ato, damang problema. Damay namat yan. Napinggot to. Kaya kami pagkaano namin ni Kanuli. Sumusat kami. Tapos pupuntang tindahan. Ano rin po yung yung Ibibing ko. sa Sabi ko, yung bago mag-shot tayo sa beer lang. Hindi naman kayo mag-inom. wow! Kaya ko rin ang yako. Pagpang ka ng yako. Ay! Madali. Pero ko nag-uring ingkan niya. Wow! Yung kuya ng pizza. Kumamot. Pagkabot sa tukan, dadaan. Hindi mo. Patol! Ginagi mo. Ay! Gerinda na. Sabi ni Palawan, di punta ko na dito sa mga gamot. Merienda muna po. Sige. Mga sanayamos mo. Namangan sa lakon.
Pero dahil pag-entity. Mormis po lang siya. Baka makuha yan. Mabuk man. Ano man ang sabi mo sa ano? Biga. Ikaw na baga, wala nang purto. Wala pa dyan sana. Pasal sa tuloy ko ng bahay. Talaga. Nasa hapon, alas 3 na mga kasambrag na umayan. Pag-uli na ngayon, ano ko naman sa hospital? Damo niya ako naman siya. Pag-uli na ngayon ka, bawal mo na sa manong. Tara. Saglit. Di pa nga kami pinapawisan. Ayun mo, basa na ng pawis. Na naman. Basa na ko ng pawis. Ano, magkasando kayo niya, no? Kanin? Yari kita panaman. Sudah. Hindi ka nag-iisa. Marami tayo. Marami tayo. Ilogo, sinikipon. Kakalabas pa lang kahapon. Larot nga nandun. May tama din. Naglaho ka din ng ano. Lagot din. Ate? Ate? Sige na. Ito. Ang tama ito mo. Malamig. May sili. Terus kaldo. Arroz kaldo po. Sarap ng... Arroz kaldo. Ay, sarap ng pamilita ba? Sa Manila ako pag maglugaw ang trabaho, lapit ako sa tubig, magawan. Wala yan. Sarap. Ako kumain. Panahon ba? Dapat nasa pagbabae, mga pagkalagpas mo ng sotso, pwede ka pero yung karamihan naman sa babae, Paano? pakasawahin mo lang, tayo kang buhay. Kasi pagka yung asawa mo tambay, wala rin. Kasi karamihan naman sa babae, may iwan lang sa bahay. Wala kasawa. Wala ka na maintindi, may bahay na. Kunin mo lang asawa mo, may magandang trabaho. Ito ka lang. Pwede po yan. Maramihan nangangarap magpag-aral dahil makapagpatayo ng bahay. May bahay na. Hindi kasama lang kailangan. Kunin mo ano, 3 im. Matandang mayaman, madaling mamatay. May asawa ka uli ng bata. Atal! Oo. Ganun lang yun. Mag-aaral ka nga. Tapos, pagkatapos makukuha mo, tambay. Wala rin. Atol!
alam ko dito. Dito sa vlog. Magbabalit talaga. Hanggang dyan na lang yan. Balita na yan. Tapos na si Kuya, no? Good day, boss. Bali na? Wala nang balina. Wala nang balina. Walang balina dito. Balik na? Balina. Kala ko balina. Bali. Ayan po, bali. Wala kasing barita. Kailangan daw. Lalaliman pa yung munti kasi yung napalo namin ay yung panambak lang. Bicolana. Aasing kadahan. Sabi kay Bicolana. Ay, may tilo. Kapag nandun naman, kay Talia ka na naman. Hello. Kumusta si Bicolana? Ano? Diyan, kumusta nga? Hindi na mataba-taba. Uy, masyat mo si Bicolana. Yan, sikulan na. Mag-ingat na may bagyo. Mag-ingat mo, may bagyo. Matulog ka na. Ang oras na.
Walis niya talin. Yours na rin. Alam na. Hanap, back to barracks. Doon na po kami. Talin. Doon muna kami. Doon muna kami. Thank you. Basta tandaan mo, di ka nag-iisa. May mga karamay ka. Karamay ako. Oo. Ay, hindi ka nag-iisa sa ubo. Sipon. Oo. Sa paggabi na. Marami tayo. Basta yung